Salamat, Pastor Ryan. Salamat din sa ating praise and worship. Thank you, Mumay, for that um, effortless playing of the keyboard. We miss you here. So, since bakasyon ngayon, so, uh, tawag nito, pagsasamantalahin namin yung time na yun. Tsaka ikaw din, Opa Jr. Okay. So, magandang umaga sa lahat. Before some message just would like to emphasize one thing doon sa anniversary message, anniversary uh, announcement kanina 35 yung uh, minimum doon sa buong area to, ha? the whole the whole uh, facility will be ours, reserve already ng 20 and 21 on July. Uh, 16,500 ata yung buong area. So 35 yung 16,500 pero the more that na maraming pupunta doon, pag hati-hatian natin yung 16,500, bababa na lang siya to around mga about 300 per head. And then yung transportation will be shouldered by the church. Uh, the food will also be shouldered by the church. So, dadalhin nyo na lang talaga sa... Food sa kinabukasan, na just would like to be clear about that. But yung first day, like uh, merienda ng on July 20, tapos Uh, dinner ng July 20, tapos breakfast the following day will be, ano tayo doon, potluck. Okay? Hindi yung potluck, lapasyotehan ko, bilaman yung pata. Ibig sabihin talagang, magdadala tayo, kundi wala tayong kakainin doon. Okay? So, malapit lang yan. So, it's ano there. And then, yeah, si DMS Sam Carino, si Dr. Carino, siya yung nirequest ko sana natin nung last year, pero he was not available. Kaya ang ginawa ko sa kanya, August pa lang last year, sinabi ko, <laughs> i ano nyo na i i block na yung calendar ninyo for July 20 uh, July 21 2024. So yeah, so we're set. Sa ngayon, I think meron na nagpa-register na 53. So 53, that's almost uh, uh tayo lahat 'yon, okay? So punuin natin yung lugar na yun. If you can invite people, let's make this as a bridge event on July 21, okay? So, good morning. Batiin mo ang yung katabi, sabi mo, good morning sa iyo kapatid. Salamat ay naririto ka. <laughs> okay, so good morning din sa inyo dyan. So ayusin niyo ah. <laughs> joke lang, joke lang. Okay, so I'll be showing you a picture. Yan. Um, the man on the right most of your screen, uh, yung nagsusuot, nakasuot ng right ba? Sa inyo dyan? nakasuot ng blue barong. Pangalan niya is Pastor Art Joseph. Um, he works among the Indian and Pakistani communities sa Davao City. And he ministers to them. That has been his uh, or yung kanyang wife din na ministerin nila for, for how many years na. Yung kanyang wife, ang pangalan niya ay si Kesi, ay nagtatrabaho sa isa sa pinakamalaking universal bank dito sa Pilipinas. Pero yung kanyang trabaho sa bangko na yon did not prevent her na makumpleto yung diploma for Christian vocation last year. So para ang purpose talaga niya ay para masuportahan niya yung kanyang asawa, si Pastor Art Joseph. Uh, si Kesi was my classmate. Sabay kaming graduate noong June last year sa AGS o sa Alliance Graduate School. Uh, the guy on the leftmost part of the picture, ang pangalan niya si Pastor Ray Trono. Isa siya sa mga pastor sa Davao City Alliance Gospel Church. Nung nandun pa kami, actually, kagagraduate pa lang niya sa Ebenezer nung siya ay ma-assign doon as a, a junior pastor. I don't know. Ano. So, he climbed or he made it sure kasi lumaki siya na salat sa yaman. So, naging scholar ata siya sa Ebenezer and then hanggang siya ay graduate at na-assign doon sa Davao City. At present, siya ang head ng Evangelistic Crusades ng Kamakot. At umiikot-ikot sila sa Mindanao. In fact, nung nagkita kami last year sa nung Abril doon sa Bacolod, sabi niya sa akin, Kuya when are we going to have a evangelist sa Luzon? Sabi ko, mag-aaral ka na ng Tagalog para ikaw yung mag-evangelist kasi marami ka namang tinitrain dito. So mostly, ang kanilang tina-target doon sa Mindanao ay mga indigenous people highlands doon sa bundok and some muslim groups right now si pastor Ray ay meron siyang uh, several street evangelists sa under sa kanyang leadership i'm sharing this mga kapatid because i really admire the grit and dedication of these men tumugon sila sa tawag ng panginoon to reach out people for the gospel actually hindi talaga siya easy hindi siya madali kasi hindi lahat ay mayroong gift In, in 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 evangelizing hindi lahat ay mayrong gift for sharing the gospel pero bawat isa sa atin ay really believe na meron tayong kakayanan to say something you see these people they have their hearts in their hearts nando sa kanila mga puso kung what is written in Isaiah 43:10 that says you are my witnesses uh, declares the Lord and my servant whom I have chosen so that you may know and believe me and understand that I am he Before me, no God was formed, nor will there be one after me. So, sa pagpapatuloy ng ating sermon series sa buwan ng June, ang Kamakop's Wider Framework, ano mm nga -hmm. wider, no? Hindi yung, anyway, umaya. Well, meron akong punchline. We will, we will know, makikilala natin isang tao sa Biblia, na just like those men that I mentioned a while ago, heed the call of the Lord And he was an ordinary, in fact, under ordinary man. Under, hindi kisa extraordinary, under, tama ba? Under ordinary. Basta, ordinaryo. So as mentioned, nung nakaraang first Sunday, na yung framework ng wider na established na to many, many years ago. Siguro, I remembered about 2014, nag-start tayo rito. But, yung implementation kasi, kamakop wide, was not as intentional as today. So, Let's get wider. Oh, hindi yung wider na ganun. Ha? Wider meaning, let's win, let's integrate, let's disciple, let's engage people, and of course, so that all of us, together with the new disciples, new believers, will rejoice together. Okay? Now, kami ng pastoral team niyo ang CMT din, And nung June 12 lang, yung mga core group ng young people and some young people dito sa church, nakumpleto na yung wider simulations. In fact, meron na tayong mga naka-assign na mga ministry coordinators for winning, for integration, for discipling, for engaging, and for rejoicing. Sana hindi nyo makalimutan yung mga naka-assign dyan kasi hindi na tayo napapalo, Pero mamaya pag-usapan natin yan during the CMT, CMT meeting. Okay? and we're planning that soon we will roll out yung wider framework na to churchwide sa buong congregation and i'm praying and this is my prayer that all of us will participate not all of us will participate because we are all in this god's business of sharing the good news hindi lang to trabaho ng mga pastor hindi lang to trabaho ng mga uh, evangelist or do mga but this is everybody's job everybody's business. Kasi ever since that man fell down because of sin, God, ay talagang He has been calling people para gawin niyang instrumento to proclaim salvation, to proclaim the good news. Uh, kaya pumunta rito yung Panginoong Diyos, Panginoong Isokristo, Kristo, to train 12 disciples. And the whole purpose is to turn the world upside down. So, isa sa mga tinawag before before the, the disciples. Marami nang tinawag ng Panginoon. Isa sa mga tinawag doon ay isang tao, ang lalaki na Amos or Amos. Chapter 1 and verse 1 of the book of Amos says that Amos was one of the shepherds. He was one of the shepherds that tending sheep in a place called Tikowa. Ang Tikowa is a town na tribe na is a town doon sa tribe ng Judah about 9 kilometers south of the town of Bethlehem. Ito yung Tikowa. It is a hilly, a hilly place where you can see the Dead Sea. And basta maganda, pinipicture ko lang napakaganda yung lugar na yon. And according to the scriptures, he saw a vision concerning Israel two years before the earthquake. So basahin ko. Amos, one of the shepherds of Tikowa, the vision he saw concerning Israel two years before the earthquake, When Uzziah was king of Judah and Jeroboam was son of Joas, was king of Israel. So this was during the time ni King Uzziah, siya yung king ng southern kingdom of Judah and si Jeroboam, anak ni Jehoas, king ng northern kingdom of Israel. Ngayon magtataka kayo, bakit dalawa ang kingdom? Well, of course, after the reign of, Sam of, of, of Solomon, alam natin na Solomon started very, very well, but he ended up poorly. And during his time, na-divide ang kingdom. So, two stayed sa Judah, Judah and Benjamin. The rest, nandun sila sa taas. Kaya tinawag silang Israel. Ang head or ang capital ng lugar na yon ay tinatawag na Samaria. Ang capital naman dito sa baba ay Jerusalem or tinatawag na Zion. So, very interesting mga kapatid dahil yung trabaho o yung uh, anong tawag nito? Uh, gawain ng isang shepherd was a noble job. It's a very important job or noble job. Uh, everybody is longing to be a shepherd during the time of the patriarchs. Nung mga time pa nabuhay pa yung si, si mga anak ni Jacob. Right? Sino ba yon? Dan, Zebulun, Judah, Benjamin, limb sila, right anyway you read your bible okay so it's a noble job during the time of the patriarchs okay meron na shepherd ayan no shepherd it's a noble job but sadly ang buhay na to became the lowest occupation after nung slavery ng israel sa egypt alam natin na for 400 plus years they became a slave there and the chosen people of God lost their identity as a shepherd. Mahirap, no? Kung halimbawa ang ikaw ngayon ay isang ininyero, tapos hindi mo pinangalagaan yung pagiging ininyero mo, at tapos mawala sa picture yung pagiging ininyero, sad yun. Them, they were the chosen people of God, they lost their identity as being herdsmen. And in return, and in turn, they lost their identity as people of God. That's why alam natin, kinanta natin kanina, um, God called a man named Moses. So, para i 'yung mga anak ng Diyos, they lead them out of Egypt and bring them to the land of promise. Alam natin 'yun, but I digress. I I just I will reserve that story for some other time for some other sermon kasi hindi 'yung magiging sermon natin. So, here's how Amos describes himself in verse 14 of Amos chapter 7. So this was after he was told by um, a, a, a priest in Bethel named Amaziah, na bumalik ka na lang dun sa Judah, dun ka na lang mag-preach, huwag dito, wag dito sa Israel, di ka namin kailangan dito. So he described himself as, he was not a prophet, sabi niya, nor I'm a son of a prophet. In fact, he belonged to the lowest rung of the society, a shepherd, pinakamababang uri ng tao sa kanilang kapanahonan o sa kanilang susidad during their time. And after na ma-settle niya yung kanyang pagiging shepherd at maayos yung mga tupa or yung mga karnero, nagsasideline siya bilang isang fruit picker. Sabi niya, I was neither a prophet nor the son of a prophet, but I was a shepherd and also took care of the sycamore trees. Okay? He was not a prophet, he was not a shepherd, he was a shepherd, and he was a fruit picker. Now, he continued to describe himself in verse 15. He said, But the Lord took me from tending the flock and said to me, Go prophesy to my people, Israel. Si Amos, uneducated. Si Amos, unschooled. Shepherd He was not even a priest or belonged to a family of priests na mag, magiging gawin siyang special. Na maging special siya. He was an unschooled shepherd, pero he obeyed and heeded the call of God. Unschooled, he was not a priest, but he heeded the call of God. Just like two men na binanggit ko kanina in the first part of our message. Amos was neither educated nor a prophet, but he has something in his heart. Meron si Amos sa kanyang puso kung ano ang meron sa puso ni Amos ay yun so supposedly ang meron sa mga puso natin bilang followers ng Panginoong Hesus Kristo. You see, Amos was burdened. He was concerned. He was engaged. Amos was burdened, he was concerned, he was engaged. Alam nyo, people like Amos is exactly what ABCC or the Church of Christ needs today. People like him is what the church needs. Burdened, concerned, engaged. That's why, mga kapatid, that's why in the wider framework, yung engagement natin or engagement ng mga bagong newly discipled people to be engaged in the ministry is important. You see, we don't only engage yung mga bagong na disciple o bagong believers, but lahat tayo. Um, siguro by July we'll be spending much on discipling and engagement or engaging, because this is a very important topic that all of us should should understand. You see, we don't only engage them, which our title for the message this morning but we must engage ourselves too. Now, I don't want to patronize si Brother Jeff. Si Brother Jeff nandun. Very new. And is ongoing in his discipleship. Lahat ng batang nandito, pati yung mga ibang young people, daladala -dala ni Brother Jeff yan. Brother Jeff, thank you very much for your life. Si Brother Jeff is disciple ni Brother June. Kasama si Brother Paul, kasama niya yung kanyang anak ngayon. And they're praying that the whole family will be here. Let us all engage ourselves. Makasama sa ministry. Okay? So, mga kapatid, if the prophet Amos, kung nandito siya ngayon sa mundo natin, when he will be living in our world today, alam nyo, magiging at home siya. He will be very, very at home, feel very much at home dahil kung kailan, kung noon na siya ay namumuhay nung time na yon, parehong pareho sa lugar, sa, sa panahon natin ngayon. This, he lived at a time such as ours. Pareho mga kapatid. Yung situation is the same. Na yung society during his time at yung time natin ngayon, everything is changing so fast. Changing rapidly. Nung time na yun, both Israel and Judah ay nag experience ng prosperity. There was relative, relative peace. Ang daming bagong buildings. There were plenty of agriculture. And tulad ngayon, meron ding excessive taxation. Amos 5.11, you can read it. Amos is just a very short book of about eight chapters. But yung eight chapters yun, may iigsi. You can read it. Okay? So, it's a time of prosperity. Prosperous, parang katulad sa atin ngayon. We're enjoying whatever we have. Alam niyo kung bakit ko sinasabing prosperous tayo ngayon? Because I can see that in our giving in the church. Some of you are giving much. Some of you are giving over what you are required to do as far as the times is concerned. So, ibig sabihin, when the church is flourishing, the whole membership is flourishing. Amen? Ang hina ng amen niyo. Parang hindi kayo naniniwala na you are flourishing. So, just like noon at ngayon, everybody was experiencing prosperity and there was relative peace. Ito pa, they have feasting and solemn assemblies. Hindi nawawala yung kanilang pagka, tulad na napag-usapan na natin na on July 20 and 21, mag-feasting tayo. Right? There was that during that time, so walang pinag-iba. Other churches, they always have these mga activities. And then, there were concerts everywhere. Ang daming concert. Alala ko yung Aurora, nung April lang, dumaan kami ni Gina doon, alas 12 na, launa, nandun pa sila, umiindak. And all of them, nang nanunood doon, was, nakapila na alas 10 pa lang ng umaga. Just to watch and sing for that concert. And so many concerts. So one time, uh, itong lately lang, nagpunta kami ni Gina din sa Clark, meron nakaschedule doon na concert, hindi natuloy kasi binagyo. So many concerts, everywhere. You see, however, in spite sa mga material successes ng mga anak ng Panginoon, all was not well with God. Hindi nagugustuhan ng Panginoon yung ginagawa ng kanyang mga anak, the chosen people of God. Dahil prospero sila pero there was many there were many ills in the lands during that day. Maraming problema And hindi lang yung sa mga anak ng Diyos, kundi including yung mga Gentile nations na nakapalibot sa kanila. All the kingdoms of Israel and Judah kung nakapalibot sa kanila. okay? The Lord, alam nyo, the Lord hated the excessiveness of the lives of the people. Hindi niya nagustuhan. They continue to forget the Lord their God. Ito sinabi niya in Amos 5.21, Napupuot ako sa inyong mga pista hindi ako nalulugod sa inyong ginagawang mga pagtitipon. Now, we have to ask ourselves, are we giving glory to God when we have gatherings like what we're going to do in June, July 20 and 21? Or every time na meron tayong fellowship, are we giving glory to God? Kasi sabi niya, napupot ako sa inyong mga pista, sa inyong mga pagtitipon, hindi ako nalulugod sa inyong ginagawa. And in Amos 5.23, the Lord said through Amos, Tigilan na ninyo ang maingay ninyong awitan. Ayokong makinig sa tugtog ng inyong mga alpa. Away with the noise of your songs. Enough with your concerts. Naalala ko, mabuti na lang talaga hindi ako nanood doon sa concert ng Coldplay. I really wanted to watch. Because sabi nila, ito na daw yung last nilang world tour. And I like some of their of their songs. Pero there's something that is pulling me na huwag kang manood. Di mo, di, wala na, Tanda ka na, manunood doon is mga ganitong edad. And I know, may concert si Bruno Mars nung nakaraan lang. Doon sa arena, it was full packed with people. Even some people flew in with helicopters, sabi doon sa Chisbis, just to watch that concert. Pero ang sabi ng Panginoon, noon pa man, Enough with the noise of your songs. Enough with your concerts. I don't like it. Hindi ako nagsabi nito. It's the Bible. It's the Bible. The Lord hated the excessiveness in the lives of the people because they forgot the Lord, their God. You see, if you'll open the book of Amos, he opened his, these words in, in that book, sabi niya, the Lord rose from Zion, roars from Zion, and thunders from Jerusalem. Sabi doon sa mga ng balita, Biblia, umaatungal ang Panginoon mula sa Zion, ibig sabihin doon sa, sa Jerusalem, dumadagundong ang tinig niya mula sa Jerusalem. It signifies anger. It signifies that God is angry. Pero for the meantime, mga kapatid, God was holding holding back his anger, his wrath. Nandun pa rin yung kanyang grasya at yung kanyang mercy sa bawat isa. Noon man hanggang ngayon, nandun pa rin yan. Amen? Amos was not afraid to name the sins, yung anim na mga Gentile nations doon, within the proximity of the people of God. Nung marinig ni Judah at ng Israel na, oh, may judgment para doon sa anim, they were jubilant, saya-saya nila. Parang mga Christian lang din na, uy, napani siya, buti nga. Pero nung marinig nila ang sinabi ni Amos sa kanila nakasama kayo. They started to hate Amos upon hearing that they too will be included. Ang sabi ng Lord kay Amos, this is what he said. Go, prophesy to my people Israel. Hirap nito, no? If there's someone na sabihin sa atin dito, go prophesy to ABCC. Huwag nating hintayin yun, mga kapatid. Let's not wait for the time to come. Amen? Let's prophesy for all instead of being us being prophesied. Amen? You see, Amos was called by God because he saw a vision. Yung vision na yun ay nakita ni Amos na mayroong impending judgment that will come. But you see, as I mentioned, God was gracious and merciful maawain talaga at mapagmahal ang ating Panginoong Diyos. Kasi He gave a timeline and a warning to the people. Sabi doon sa nabasa natin kanina, two years prior to the occurrence of the very powerful earthquake, merong darating na earthquake. Amos prophesied before that time so that the people will have enough time to prepare. Merong saktong panahon for them to prepare. to prepare and repent in our time right now we've been given upon chance and upon chance because verse 1 says the vision he saw concerning Israel 2 years before the earthquake and ni research ko meron talagang earthquake na nangyari and this was devastating for the time there was earthquake meron talagang lindol na nangyari, and many people died was it judgment you be the judge You see, God's judgment, sure yun mga kapatid. He is love, we know that, but God is just. His judgment is sure, but He will do everything in His power to save all of us, to save mankind from eternal destruction. He will save, He will, he will save mankind from eternal destruction. Everything, gagawin ng paraan ng Panginoon yun, lahat tayo ay masave. Kasi yung plano niya, hasn't changed until now. Yung plano na yun nandito pa rin. God is giving people, He's giving us chance after chance after chance after chance. Meron ang isang preacher na sabi na, Our God is a God of second chances. I should say, Our God is a God of many, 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 many chances. Amen? He's giving us a lot of chances. That's why, mga kapatid, believers like us, followers of the Lord Jesus Christ like us, We need to be like Amos. Basahin nga natin, we need to be like Amos. Burden, concerned, engaged. Engaged. Si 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 Amos was tending sheep in a town. Sabi ko nga doon sa Tikoa. Merong mapa papakita ko sa inyo. Yan, makikita natin yung mapa na yan. So, on the other side is Mediterranean Sea. Doon sa yung merong blue dyan, that's the Dead Sea. Kasi yung Tekoa is up there. Yun yung, yung pinakamagandang lugar para mag-alaga ng mga tupa. He is very comfortable in that place, in that range of hills na malapit sa Hebron and that stretch towards the Dead Sea. Tawag namin sa Bisaya, Hayahay. Ano yung Hayahay? Kasi yung breeze ng dagat galing ng Mediterranean Sea at galing doon sa Dead Sea hayahay kaayo mahangin he has a very comfortable life it was priceless in fact just imagine the view must be very very beautiful the view must be breathtaking he was very comfortable but Amos is telling us alam mo sinabi ni Amos? We must get out from our comfort zones. Kailangan natin umalis at lumabas sa ating mga comfort zone. Alam ko that this is one of the most difficult decision in life that we could we we, we, we could make. Kasi it's so fun and it's so nice when you are comfortable. Amen. So nice na may BMW kang ano ba yun? Six na parang teardrop or kung meron kang bagong ano ngayon nakita pala namin ni Gina yung SXC90 full hybrid na version ng Volvo car so nice sabi nung nagbebenta sir pwede kang sumaki. hindi na baka ma maano ko doon sa comfort ng kasi ang ganda talaga it's so nice mga kapatid or even in your own home you have a 5.1 um uh, theater setup. Meron kang 85 inches na flat screen TV, na smart TV. And you have all the streaming. Prime, ano pa? Netflix. It's so comfortable. And then, pag galing ang trabaho, punta ka doon. Magubad ng sapatos. Uupo. Hindi magtatagay, ha? Kukuha ng juice. <laughs> Iinom ng Diyos. Hayahay. It's so nice. But you see, being so comfortable is very dangerous, mga kapatid. It's so very dangerous to be caught up being comfortable. Okay? Hindi lang sa ating personal na buhay, mga, mga secular na buhay, kundi including yung ating spiritual lives, because we become complacent when we became when we became very comfortable in our job, as kami na I'm okay here. You will not notice. Meron na ako siya sabi palagi sa akin mga kasamaan sa work na there are times that in your in your job in your career that talagang bumubulusok mm, pagdating doon sa magpa magpaplatu. That's where you are comfortable, you know? and then you will not notice that when you're there at the top, you start to because you are already becoming complacent. It's the same in our Christian life. When you're so comfortable with you, where you are right now being a Christian, mark my word, mga kapatid, it's very dangerous. So Amos, so Amos sabi niya, get out of your comfort zone. So Amos went out and he preached to the neighbors of Israel. You can read that in Amos 1, 2, 2, and 3. Thus says the Lord. May nakalagay palagi doon, thus says the Lord. Yung, yung, word na thus says the Lord has been repeated many, many times and over and over again in the book na nagbibigay ng emphasis na yung mga warnings na, yun, na hindi nang galing sa tao lang, it came from the Lord, it came from God. So saan nagpunta si Amos? Unang pinuntahan ni Amos, when did he when, So meron naman tayong map. This is the map during their time. Yung blue is Kingdom of Israel, down south is the kingdom of Judah. All the rest nandyan, kingdom of Damascus, kingdom of Ammon. You see, ito yung pinuntahan ni Amos. Yung anim na kapitbahay o kapit, kapit bansa. Damascus, ang description ng Damascus is a cruel people. Gaza, ang, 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 ang description is a callous people. Callous, wala nang pakiramdam. Merong other term about na callous, it's... Um, uh, <sighs> manhid, wala nang pakiramdam, tire, disloyal, idom, an unmerciful and vengeful people, amon, a covetous people, yung walang ginawa kundi magnakaw, kumuha ng hindi kanila, and Moab, another vengeful people. Itong mga pangalan na to na mga ano na yan, this is a name of a tribe where in the Bible, they were being despised by God because they are trying to kill His own people. You see, as we get out, ito ang ma-realize natin. We will realize na yung mga problema pala natin ay maliliit compared doon sa mga problema na makikita natin doon sa mga, kung lalabas tayo if we will get out. While I am saying this because when Amos went out, nakita ni Amos na mas balaki pala ang problema nila kaysa sa problema niya. Because I'm sure when God called him up, habi ni Amos laki ng problema ko rito, iiwanan ko to pero mayroon palang mas malaking problema doon. And I have a testimony in that. Many years ago, I was a member of the Gideon's International. Kaming dalawa mag-asawa. We're a life member of this organization, para church organization. We give free copies of Bible. Ang target nito, alam nyo naman kung sino ang target nito, mga mga, mga estudyante, colleges, high schools, everything, mga clinics, hospital, There is a school here. And I think some of our young people na nag aaral dyan sa school na hindi ko napapangalanan. Nakita ko yung mga estudyante, mga kapatid, that they really need help. Ang babata pa, ang dami ng kolorete. Alam niyo na? Some of them are this small, something like about 12 years old, or 12 or 13. Pero yung mukha at yung suot, sa tingin ko, hindi appropriate for a, for a, for a girl that is aged like that. Mga kalalakihan. I mean, this is the world that we're living right now. And then nakita ko, ito kasi yung time nayon na yun na CMT, yung mga older times dito ng mga CMT na sabi ko dati, di ba, maghanap na tayo ng ibang lugar kasi ayaw na natin dito. Di ba? nyo, Brother eh. And then when I started to go out and report sa mga churches dito, sabi ko, ang laki pa na ng blessing ng ABCC. Mas malaki pa lang ang problema dun sa labas. Kaya sabi ko, we have to get out. We have to continue on reaching out. So ito yung mga time na marami tayong outreach doon sa Kalaklan. Maraming mga, isa sa mga outreach sila ni Gina doon ay isa ng pastor ngayon. What's the name of that guy? Carlo. Isa ng pastor. And I miss those days. So Let's go out. At malalaman na natin na yung mga problema pala natin ay wala sa katiting ni katiting sa mga problema outside. So, in, other than going out, we must get in. We must get in. You see, after na nag-minister si Amos doon sa labas, he went back sa Israel and Judah. So, he preached to his own people. He went in and preached to his own people. So, he went to Judah. Mababasa natin sa Amos 24 to 5. And then he went to Israel, Amos 2, 6, 7, 2, 6, 2, chapter 7, verse 9. And nandun na naman yung thus says the Lord. Mga kapatid, this is a significant fact. Ito yung katotohanan. Judgment begins at the house of God. Nag-uumpisa ang judgment ng Panginoon mismo sa kanyang templo, sa kanyang mga tao. If you will only read your Bible, even in the, dun sa book ni Jeremiah, before the other nations were punished, ang mga tao muna, Judah muna, tsaka si Israel ang naunang na judge. Because judgment begins at the house of God. Ang mga tao ng Diyos, ang mga anak ng Diyos will be the first to be judged. The first, tayo yung unang sisingilin to give an account for our own behavior and our own works. Anong sabi ni Pedro sa 1 Peter 4.17? For the time is come that judgment must begin at the house of God. Sabi niya, kung ito ay mag-uumpisa sa bahay ng Panginoon o mag-uumpisa sa atin lahat, ano ang magiging katapusan? What shall the end be of them that obey not the gospel of God? Ano ang magiging resulta ng hindi sumusunod sa mga salita ng Panginoon? Mark this word. This is not my word. This is reality in the Scriptures. Judgment will start sa ating lahat tayo na nagsumusunod sa panginoo Kristo. The rest will follow. That's why importante para sa ating lahat mga kapatid. Now we must encourage each one. We must encourage our own people. We must encourage your own family. Dahil habang ginagawa natin to mga kapatid, mark my word, we will notice na hindi na natin manunotis yung sarili nating mga problema. Bakit? Because unknowingly, the Lord already is solving the problems for us. Amen? Sabi nga ng Panginoong Diyos, test me in this and you'll be surprised. Don't wallow in your own problems. Encourage people even if you yourself need encouragement. And you will know, you will know, and we will see that God already solved everything for us. Kasi alam ng Panginoon, ganito siya nabi niya, Seek me and live. Sabi niya, the Lord says, Seek me and live. Hanapin mo ako at mabuhay ka. Hanapin mo ako at mabubuhay ka. Sabi niya, Do not seek Bethel, do not enter Gilgal or cross over to Beersheba, for Gilgal shall surely go into exile and Bethel shall come to nothing. Anong ibig sabihin nito? Anong, anong part nito sa atin ngayon? Gilgal, Bethel, Beersheba is a symbolism of excesses, a symbolism of success, earthly success and worldly things. Okay, ito yung ito yung symbol ng kasi, di ba? Nung time nila, nung time ni ni ni, ni Amos, everything is prosperous. Dito sa atin ngayon, ano ba ang makikita natin Gilgal, Beersheba at Bethel? Well, we have our own Gilgal, we have our own Beersheba, we have our own Bethel where we trust in these things. We trust on whatever these are. And so we forget that we are serving a living God. These places, sabi niya, will come to nothing. Lahat ng meron tayo will come to nothing if we will only, always take hold of those things. Kasi sabi ng Panginoon, Seek me and live. So, mga kapatid, ang sabi dinagdag ni Amos in 5.15, hate evil, love good, establish justice. In the gates, it may be that the Lord, the God of hosts, will be gracious to the remnant of Joseph. Kung gagawin natin to sa atin nito, hate evil, love God, establish justice so that the Lord will be gracious to all of us, to ABCC. Amen? That He will be gracious to us. Merong warning para doon sa mga who are complacent that they are, they are feeling easy. Oh, parang may kantang, gusto-gusto ko itong kantang ito eh. I'm easy, I'm easy like Sunday morning. Because I'm easy. Kala mo, sisimba, hindi, nandun, easy, Sunday morning, kape, iga, simba kayo, bahala kayo dyan. But for those who are at ease and they feel that they are secured, ang sabi ng Panginoon sa kanila, woe to them. Woe to those who are at ease in Zion and to those who feel secure in the mountain of Samaria. Sa Tagalog ang sabi, kawawa kayong mga nagpapasarap sa buhay at walang pakialam. Well, these words are really very, very ouchy. Woe to those who are at ease in Zion. Kaya, mga kapatid, don't be at ease, don't be secured, don't feel like you are okay, don't be complacent. Kasi merong, sabi nga, parang final nail that was put into the coffin nagginawa ng Panginoong Diyos. Sinabi ng Panginoong Diyos na verse 11. The days are coming declares the sovereign Lord when I will send a famine through the land. Not a famine of food or thirst for water, but a famine of hearing the words of the Lord. Sinabi pa ng Panginoong Diyos darating ang araw na padadalhan ko ng taggutom ang inyong lupain. Pero hindi ito pagkagutom sa pagkain o pagkauhaw sa tubig, kundi pagkagutom at pagkauhaw sa aking mga salita. Whoever watched this, the movie, Eli. Sinong nanood ng movie na Eli? Meron siyang daladalang libro. Ang libro na yon ay naung na, pinaka, nag-iisa na lang na copy ng Bible. Everybody wants to have an, an access to that. Everybody wants to kill him para makuha yon. At dumating ang pagkakataon na talagang naagaw sa kanya yung Bible na yon. Pero ang problema mga kapatid, hindi rin nila mabasa. Why? Because it was written in Braille. Time will come that we cannot have access to the Word of God anymore. And that will be a pity for all of us. Kawawa tayo kaya ngayon pa lang punuin na natin yung ating mga puso at isipan sa mga salita ng Diyos para pagdating ng panahon na yon safe ka Amen It is not me who are saying this it's prophesied already In fact part of this part of this prophecy was already what already happened there was a time between the Old Testament and the New Testament that God was silent From Malachi to Matthew, that's 300, 350 years that God was silent. Kasi during the time of Nisiquel, that spirit of the Lord, nilayasan niya yung templo. And he was not seen anymore. But the Lord Jesus Christ came and he taught his disciples and that's why nandito tayo ngayon. Amen? But there's another, darating pa rin ang panahon na mawala tayong dito mga kapatid. Nakulang tayo ng salita ng Panginoon. Surely, kung tayo ilalabas, many will not listen to our message. In fact, some of them will say, naluloko na tato si Leo, or si Dante, or si Che, or si Gina, or si Rose, or si Albert, or si James. Ano nangyayari sa kanila? That's why it's hard. But just like what happened to Amos and the many other prophets of God, even the 11 disciples, they were murdered. They were martyred. And even up to now, maraming mga, maraming nagsasuffer for the words of God. Pero this is our life. This is not our lives. Our life is in heaven. Mga kapatid, we must not be discouraged. Ito lang. Huwag tayong ma-discourage na yung mga taong nila nilalapitan natin, they won't change. Hindi natin business to change lives. It's God's business. Amen. It's God's business to change people for He alone can change. Verse na, of chapter 9 ng verse 11 to 15 ng Amos, sinabi niya doon, He alone can change.